Good morning guys! Today is February 19, Tuesday, and we're going to claim our prize in Mandaue Quezon Avenue and cemetery after. And guys, ito nga pala ang aking mother. Kakabalik niya lang from Decors. Say hi, mother! Hi! So ngayon lang sila magde-date ni Papa post Valentine date. Ay, sino bang kausap? Ang mga subscribers. And here's my hubby. Hello. Hi! Lovely Tuesday morning. Okay guys, let's go! Traffic! Nagbibibi na ako. Ayan, bahay daw ni ano, Bayani at Bayani. Yun, yay, may Shell station. Saan magandang CR? Namili ka. May CR lang po. Ay guys, tingnan nyo kung gaano ka traffic sa Pilipinas. Ang traffic talaga. Kaya ayaw ka nang lumalabas eh. Na-stress ako sa traffic. Oh, kahit pag may binibili ako, nag-ano na lang ako, nag-shopping ako or Lazada. Mahirap po. Kaysa lumabas ako mamili na ganyan sa traffic. Mag-online shopping na lang ako. Oo, ganun din. Ano po? Ganun natin, kita may traffic. Kaya naguso yung online shopping. Tingnan nyo, dumami tuloy uban ng hobby ko sa stress sa traffic. Kaya online shopping na Tinatawanan ka ni mama. Man, tinatawa-tawa naguso ko. online shopping. Grabe. Tinatawanan ko, hindi ko alam kung ano naging Malalaman mo rin ma, papanood ko yan sa'yo. Tantawa si mother. Yan. Hindi pa kasi napapanood ni mama yung mga videos namin sa YouTube. Papanood ko na lang sa kanya. Ayun na, medyo lumuwag na yung kalsada. Yeah, dyan lang yun. Ano po yung sinasabi nyo tungkol sa mga namamalimos? Pinagbabawal na nung hindi ko alam kung kasi nga hazardous din sa hindi lang motorista pati sa kanila pag yung nagaganyan ka sa kalye, kaya parang kiniklear na sila. Ayun, Mon Luk, walking distance lang pala, dito tayo nakaparado. ito pala yung Mon Luk. O dito tayo kakain, yung paboritong restaurant dito na to. Nakain na lang natin, dito ba tayo? Di ba? Medyo malayo. Kami nakaparado, sabi siya dinadayo yan, kaya na favorite niyang meriendahan. Kasama natin dapat si Junior kaso ayaw. Ayun na yung Mandaue. Oo, ayan lang, gaganon na lang tayo. Turn right onto PayMaya Avenue, then your destination will be on the right. Sana may parking naman tayo. Hirap na parking kay Mamo. Mahirap din pala parking kay Mandaue. Nandito na tayo guys, Mandaue. Kaya? Ayun, dyan. Oo, sandali. Welcome to Mandaue. Saan yung customer service? Ay, dito pala. Guys, nandito na sa Mandaue. Ganda oh. Ay, ang cute ng upuan. Mang ganda oh. Hello ma. Kaya saan na pala yung customer service? Ayan, kaya mo na. Dito na. Okay. Ganda. Upuan doon sa bahay. Asan yung kahit ko? Ayun yung may photoshoot Ito na ang price. Mabasa ko. Tingnan mo yung ayun. Ganda. Tag 4 pieces yata yan. Ayun oh. Yay. Yung sabi ko, yung YouTuber.
Oo. Yung isa iba pa. Mag-dito is. Ano? Kasi pinapacheck nila baka basag or ano. Okay. Okay, lahat na. Oh, pinagkas na ni Mother. Huli ka. Maipapasok yun. Oh, babasagin ni Lins. Alam mo kung paano. Baka sa'yo mabasag, Labs. Hindi na nagkasya. Okay. Thank you. Thank you. Mon Luk. Mon Luk. Ayan na po ang aming order. Kain na rin ako. Mami, chop suey with rice. Mami and siopaw. Siopaw asado. Sarap. Ay, kumain na sila. Galing ng makina ko. So, diba? Antik. Kaya kang mga to. Yung siguro may ari. Nasa portrait. Ano ba? There's CR. Ang cute. Tapos, oh, diba? Ang cute ng she and he. Yan. Ang cute ng telepono. Lumang telepono. Ayan guys, tapos na kami sa Mandaue. Papunta na kami ng sementeryo at malamang gabi na kami dumating doon. Sasabi mo, ma? Masasabi ko ay gabi na. Patay. Ayan. Para usog, huwag sanang ma-traffic. Kaso rush hour na Pegasus. Dito na kami sa sementeryo. There. Yan, ngayon palang magde-date si mama at papa. Papa. Dapat pala may ilaw. Yan. Yan, may kandila kami ngayon. Nandito pa rin yung flower na iniwan namin nung kailan ba yun? Yung last time? Sunday ba yun? Saturday? Ay, Friday. Ayan, nandyan pa rin siya. Usually kasi wala na eh. Kapag mga ilang days na nakaraan. Nandyan pa rin siya. Pati yung, ay hindi. Oo, pati yung iba. Tapos bumili kami ng bago. Ayan. Okay. Ayun, matibay kasi mabigat yung ilalim. Pasok kasi.
Hi guys! Kararating lang namin ng bahay. Eto, kapapasok lang. Medyo tumambay muna dun sa mother ko. So, maglilinis lang kami and then baka sleep na. Good night! Thank you! Bye!